So hi guys, ngayon po tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng USB flash drive at paano natin ito i-install sa ating laptop. So, na yun po na-download natin na Rufus, i-open po natin. Pagkatapos po, kapag po hindi po makita yung inyong flash drive, unahin po natin yung ISO or Windows 10. Open. Then, pindutin po natin ang list USB hard drive. Tapos po, makikita po natin yung flash drive natin dun sa device. So, sa partition, pipindutin po natin ng MBR dahil meron po tayong choices na BIOS or UEFI. Pagkatapos po, start na po natin. Okay. Mare-reformat po ang ating flash drive dahil gagamitin po natin siya bilang bootable. Lahat po ng files na nakalagay doon ay madidelete. So, ayun nga po, natapos na po yung ating Rufus. Then, so, buksan na po natin yung laptop. May nakalagay po yung USB. Tapos, boot. Ito po. Boot order. Ito po USB disk kit on key USB hard disk. Ipa-prioritize po natin siya. So, grade na po yung bootable flash drive. Save. Yes. Ngayon guys, papakita ko naman po kung paano po i-install ang Windows 10 at kung anong dapat gawin pagkatapos nating install ang Windows 10. So guys, ngayon i-install na po natin ang Windows. Next po, then install now. Then po, next po, i-accept po natin to. Okay, next. Then, choose po natin yung custom install window only. Then, pindutin po natin kung saan po natin ilalagay yung Windows natin. Next. Tapos pupunta po tayo sa bootup setup naman po ulit. Then, babalik na po natin siya sa dati. Press F9. Then, press F10 para ma-save naman po. Then, i-accept lang po natin ito. So, ngayon po gagawin natin ay a-activate na po natin ang Windows natin. So, ngayon po meron po ako ditong EMS. So, ito po yung gagawin natin. Windows 10, Digital Acquisition. Tapos po, pindutin po natin ang Activate Windows 10. Then yan po, meron na po tayong activate.
Dahil meron na po akong naka-activate. So, ganyan po yung makikita nyo. So, next po, i-check po natin ang mga hardware natin kung kailangan po nila ng updates or driver. So, punta po tayo sa Device Manager. Device Manager. Open. Dito po, wala naman po siyang wala po siyang napa-update. Next naman po, mag-install po tayo ng ating kailangan. So, magda-download po tayo ng Chrome. So, ayan po, hintayin po siya. Hintayin po natin. And open. So, ayan po guys, na-download na po natin ang ating kailangan na application. So, ayan guys, natapos na po tayong mag-install ng Windows 10 sa ating laptop.